here sa TRAPESTINE. Sa may, saan to? Tupig? Polomolok. Polomolok. Magmamas kami dito. Yan, paakyat. Paakyat kami. Yan, so kailangan umakyat sa mataas. Bali, ano to eh, monastery siya. Tapos, maganda magsimba dito kasi mahangin. So, yan. Practice, ano pa rin, social distancing. So, ayan sila Miel. Oh. After ng mass, dito kami kakain. Ang baon, yan. Parang may picnic area dito. Hiningal ako. Yan ang lamig. Yan ang super ganda dito. Yan. Tapos may overlooking area. Tapos ito yung Ganyan. parang ano, kainan ata ng mga madre. Yan. Ito, parating na kami sa may simbahan sa dulong part. Ayan. So, start na yung mas. Magmamas muna kami, ha? Oh, Viva. Hello! Sandre! Yeah. Hi, say hi. Say hi! Hi. Say hi, oh. Hi! Basta kami mag-mass. So, wala naman na kami. Magme-merienda. Ito meron silang parang kainan. Ay, ano dito? Bakery, something. Bili ng pasalubong and goods yan. Pero sarado pa kasi. Kakatapos lang ng misa. Yung mga madre din ang nag-ano dito. Nagbibenta. Ayan o. Ensemada! Ha? Masarap ensemada nila dito. Ayun o. Matinda nila. Ang dami. Ang dami nagsisimba dito kasi tahimik lang. Tapos malamig, overlooking. Yan. Ikot ko kayo dun sa place. So, for today's video is another vlog. Bali, nandito kami. Today is Sunday pala. So, we decided na mag-family day together with our immediate family, which is kami pala. And yung, ano niya, in-laws and parents and cousins ni Miel. So, today is, nandito kami sa TRAPESTINE, yung monastery of, ano yan? Mount Matutum ba? Mount Matutum sa Polomolok. So, yung ano, nagmas lang kami. And then, yan, kakain kami dito. Yan. Kain kami dito. Oo, tapos later, sama ko kayo sa, pupunta kami sa may ARMROS Nature Farm. Saan makapunta kami? And sana hindi umulan. So, maganda yung view doon. So, mag-ano kami doon, magla-lunch. So, for today is, ano muna, mag-merienda. So, let's go! Say hi, meow! Hi! Hi, Kuya Kevin! So, lumipat kami dito sa pick-up kasi ano, mahirap yung makaakyat yung dala naming sasakyan. Tapos yung mga kids nasa loob. Eh, dito kami sa likod. Yan! Tito Pio, Tito Ruben, Titos! And Daddy Ton. So, dito sila sa loob. Pagkatapos namin nag-simba, hindi na kami nagtagal kasi medyo umambon. Tapos doon na lang kami maglalan. So, babalik kami. Papakasama sa inyo. Maganda dito. Daming ano, daming nagmamoto. Yan. Mahirap kasi yung mga kotse lang dito. Dapat dito, ano, 4x4 and ano. Kotse, 4x4.
4x4 siya motor or lakad. Ano pala? So, ang Nasa na siya, cherry or... medyo malapit na kami pero parang ano, medyo nagpapanik sila kasi medyo intense yung daanan. Sobrang maputik tas malalim. Pero tingin ko kaya. So, good luck. Kung may iwan natin dito yung sasakyan, lalakarin na lang. Or, daanin yung sasakyan. That's fine. So, we're here. We survived. Sobra. Ang hirap ng daan, nakakatakot. Ay. Yan, dito kami. Meron silang mga for rent na parang lipahan. Yan. Hey guys, welcome to my room tour. Ayan o. Tapos, dyan lang siya sa sahig. O, diba? Grabe. Ito lang view dito. Pero, ano, ang sarap ng hangin, bongga. Yan. Yun nga lang, super hirap ng daan. Mas maganda nakamotor. Tapos, or 4x4, pero dapat malakas yung loob mo. Okay, magpipicture muna kami. Popost ko sa sunod na clips ng mga pictures namin. Sobrang ganda. Worth it. Kung mahilig kayo sa nature trip. Worth it ba? Worth it yung view? Of course. Can you say, oh, yung ganda oh, yun yung background mo. Diba, mag-picture? Wait, mag-picture tayo. Wow! Sobrang ganda! Worth it? Worth it? Yeah! Ganda? Maganda? Wow! This is really nice!
enjoy this video as much as we enjoyed this view. So, if you like this video, please like, share, comment, and subscribe. And please follow me on my socials, which is I am IrisLlove at Facebook and Instagram. Yun lang. Thank you so much for watching. See you in my next video. Bye, guys!